lamang hanap buhay, kundi isang bokasyon ang pagtuturo. Kilalanin natin si Dave Baalan, isang mobile teacher na tumutulong sa ating mga kababayang Aita. Isa na namang istorya na punong-puno ng inspirasyon. Ako si Grace Gorospe Hamon. Halina at ating tingnan ang salamin ng buhay. Dave Baalan, ipinanganak noong October 25, 1978. Siya ay tubong Betis, Pampanga. Panganay sa 3 magkakapatid mula sa amang taga-Palawan at inang Kapampangan. Pangarap ni Dave noon na maging isang sundalo. Nag-elementarya siya sa San Juan Nepo Elementary School sa Pampanga. Palipat-lipat naman siya ng paaralan nung high school. Nakilala niya ang kanyang nobya na si Lisel nung siya ay nasa kolehiyo nung kumukuha si Dave ng kursong education. Porsigido si Dave na makatapos ng kanyang pag-aaral. Nagturo siya sa isang paaralan sa Porac, Pampanga. Dito niya nakilala ang mga Aita. Dito nagsimula ang kanyang misyon. Ngayon ay sa Department of Education Region 3 siya nagseserbisyo bilang isang mobile teacher. May 3 siyang anak at masayang naninirahan sa Porac. Dave, maraming salamat sa pagpapaunlak na interviewin ka namin. Isang guro. Ang guro yata ang pinakamaganda at noble na profession, sabi nila. Can you introduce yourself sa ating mga kababayan? Ano ang full name mo? Saan ka galing? Pamilya? Ako po'y galing sa pamilyang David dito sa Pampanga. Pero ang family name ko is Baalan from Palawan naman. So, Your father? Opo. Okay. So, ang kumpletong pangalan ko is David Baalan. Oh, okay. Ganun po. David nga kasi David ang ang nanay mo. Okay. So, ako'y pinanganak dito sa Betis, sa San Juan Nepo. Okay. Lumaki. And then nakapag-high school sa maraming school kasi doon at that time. Lipat-lipat? Opo, dahil sa pumutok yung pinatubo. Okay. So, napakalaking struggle sa amin noon. Hanggang sa mapadpad kami sa Basa Air Base. Doon po ako nakapag-high school. Hindi ka natira sa Palawan na to? Hindi po. So nagkakilala nanay mo, tatay mo dito sa... Sa Manila po, sa Nichols. Base din. Bakit? Ang father mo ba ay sundalo? No, ang mother ko po is civilian employee. Oh, okay. And then ang father ko, stowaway from Palawan. Yan pong story nila. Tapos, nag-janitor, naging conductor, naging photographer. So, dun sa pagiging janitor niya, dun sa naiya ba? Naiya. Sa dating hotel. Sa dating airport. Opo. So, nakapulot siya ng pera. Yung parang typical story na nagsoli ng pera, Okay. tapos binigyan ng pagkakataon, humawak ng posisyon. Tapos yung mga kapatid niya, naiuwi niya rin dito po sa Manila. Anong posisyon sa mismong airport? Parang assistant supervisor po ata. Ang Ganun galing po. naman pagkakataon nun. So, someone from Palawan, stowaway. Opo. So, yun yung father mo. How was your family life? Nagtagal ba yung buo kayo? Ilang magkakapatid kayo? 3 po kaming magkakapatid. Pero dahil sa medyo may kahirapan noon, tapos may ambisyon ng father ko, hindi kami buo. Sabihin, kaming magkakapatid dito sa Pampanga, and then yung mother at father ko nag-work sa Manila. Parang OFW sila na nasa Oo. Manila. Naiwan kayo kanino? Sa lola. Okay, sarap naman nun, di ba? Opo. Masarap bang magmahal ang lola? Ay, opo. Grabe. Hindi ko ipapagpapalit po yun. So, you're saying na sa formation mo, sa paghubog ng iyong pagkatao, naging importante ba na alaga ka ng lola? Opo. In the first place, hindi ko nakita na nawalan ako ng father image eh. Kasi ang dami kong mga tiyuhin. Ayun, dami nasa kong mga paligid lang. tiyahin. Oo. Pareho tayo ng kwento. Ganon din ako. Sa lola, lumaki. Sarap, ano? Oo. Mate-treasure mo talaga yung Okay. every time, kahit may ups and downs, alam na alam mo yung pagkakamali, yayakapin ka pa rin niya. Ayun, sarap naman nun. Hanggang ilang taon na buhay ang mga magulang mo? So, ang buhay pa sa mga magulang mo ngayon ay ang nanay mo? Ang mother ko na lang po. How about your father? Ang father ko nagkasakit siya dahil sa sobrang pagod na rin siguro. Masyadong dedicated. And then, na-stroke siya. Parang 1-year-old pa lang yung bunso namin. Ngayon. So, 4 years old ako noon.
And then, Okay. dinala, pinagamot sa Palawan, kinuha ng mga kapatid niya. Kapatid niya. And then, namatay po siya when I was in grade 4, 10 years old ako. So how was that? Hindi ko masyado... Meron bang epekto yon sa kung sino ka ngayon? Yung pagkawala niya? At, As of now, hinahanap ko yun. Hindi ko alam bakit. ah. Kasi wala akong... Hindi ko sinasabing hindi ako buo. Kasi nagka-TU ako. Nagka-TIA Parang ako. tumayong mga Opo. Ang tatay dami din. kong naging father. Father image. Pero yung biological father ko, hindi ko alam. Hindi ko man siya na hanggang ngayon yung mukha niya. Hindi Ang ko hinahanap mo. Oo. And then, ang nakikita ko na lang, yung mga tiyuhin ko, ito yung mga baalan. Tapos, sa Pampanga, kami lang yung baalan. Wala akong... Baala, oo. Roots. Alam mong iba yung kanyang apelyido at hindi galing dito, no? Opo. Oo. Sinasabi mo na wala ka namang pakiramdam na parang hindi ka buo. Pero parang ngayon, hinahanap mo. Hinahanap ko siya talaga. And then, yung mga steps ko ngayon, sinasabi ng mga tiyuhin ko, sabi nila, Dave, Toto Mike na Toto Mike ka. Ibig sabihin, yung Toto Mike, yung Kuwang-kuha kuyang mo. Mike ko po. Yung kanyang genes, ano? Natutuwa na lang naman ako. Ang pagiging guru ba at pagpili mo sa pagiging guru, kaya hindi nang galing sa kanila? May influences ba kaya yung genes mo na yon? Meron bang... Meron po. Meron okay. po. Kasi yung mga kapatid ng father ko, mga teachers din. Oh, biro mo yon. Nag-high school ka sa Basa Air Base. Sa Basa Air Base. Ayun. How was Doon that? po. You were inside the military. Medyo mahirap. Kasi hindi kami taga roon, dayo lang kami, tapos napaka-stricto. So yung typical na batang kalye, na kikipagsalamuhas kung saan-saan. Tapos may sudden rules na susundan ka. Oo, kasi military pa naman yun, ano? Pero ganun pa man, nakakasunod-sunod naman sa kanila. Wala naman records na lumitaw dun sa school namin. So yung background mo bilang palaboy-laboy. Palaboy-laboy ba ang sinabi mong word? What do you mean by that? Yung tipong, Mahilig sa galaan. ayun. Mahilig Di mo sa- masarap yun? Oo. May na-develop bang qualities ngayon sa'yo na alam mong galing dun sa freedom na yon na Meron, yung pagiging parang leader ka. Pag sinabi ko, gagawin ko muna, then sunod kayo. na-discover mo na agad? Nung una, ganyan. Kasi naiinggit Galing. ako sa mga kasama ko noon eh. Nag-earn sila by themselves. So ako, nag-try kong magtinda ng mga pandesal, Wow, ano ng pa? donut, ng ganyan. Tapos nag-ice candy, gumagala dyan So sa wala kang barangay. ikinakahiya? Wala. Kasi at that time, may mga sinusundan ako mga barkada ko eh. So sila, ganun ang steps na sabi ko, sige. Ang saya. Oo, ganun. Parang laro. Oo, ganun lang. Eh, ang pagtuturo, kailan nag-umpisa? Ang parang gusto mong maging teacher. Actually, ayoko. Ayaw mo sanang maging teacher? Ayoko. Okay. Ang gusto ko na maging sundalo. Sundalo Oo. pati. Pero naging madali yung pagpasok sa sundalo kung ako'y magiging kukuha ng units. Sa teaching. Ito yung available. BE-Ed, sa education, ganyan. Parang stepping stone lang pa lang siya Opo. sa pagiging sundalo. Naging sundalo ka naman? Hindi po. Hindi. Hindi. So, naging teacher ka talaga. Anong natapos mo, Bale? Talagang education? BE-Ed po. Bachelor Saan of mo Science kinuha? Elementary Education. May foundation po noon ng dating gobernador na si Lito Lapid College Wow, po. sa Porac yan, ano?